Samantala, Puspusan naman po ang sinasagawang paghahanda din ng Public Order and Safety Office Calasiao sa paparating po na selebrasyon ng Puto Festival. Sa panayam po ng IFM News Dagupan kay Poso Calasiao Deputy Chief Mejia, full force ang kanilang hanay sa pagmamando ng trapiko sa bayan mula December 9 hanggang 14. Anin Mejia, katuwang nila ang kapulisan po sa pagpapanatili ng seguridad, gayon din ang ilang mga force multipliers. Aniya pa, hindi na umano bago sa kanila ang taunang pagsisiguro ng kaayusan sa bayan, kaya't inihayag nito na sila ay handa na. Samantala, ilang mga lansangan din sa bayan po ang isasara, tulad na lamang sa sentro ng bayan ng Calasiao, kung saan madadaanan ng Grand Parade at Street Dance Competition. Inaasahan naman ang libu-libong mga dadayo sa nasabing bayan na makikisaya sa taunang fiesta. IFM News. IFM News. IFM.